Oh, ito na. Shoes na, oh. Susumbong kita kay mami. Oh, tara na. Let's go. Bye-bye na. Oh, suotin mo na yung shoes. Oh, halika na. Oh. Saan mo gusto punta? Iwan, Grandpa? Sino? Si Grandpa? Oh, shoes na. Galit ka? You want me sumbong? Ay? No, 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 no. Yan, ha? Oh, shoes na tayo. Shoes na, oh. Oh. Oh, ito na. Shoes na, oh. Oh, bati na tayo. Bati na tayo, bati na. Oh. Ayan na Grandpa, oh. Ayan na Grandpa, oh. Galit ka ba? Galit ka kay Daddy? Galit ka kay Daddy? Galit ka kay Daddy? Ah, hindi na, hindi na.